welcome back sa ating channel. Pag-uusapan natin ngayon ng tungkol sa memory or RAM. So, ano ba ang memory or RAM? Ang memory or random access memory ay nagsisilbing temporary storage ng data as long as a computer is running, or kapag umaandar ang computer, nagsisilbing temporary storage ng data ang memory. Ang nilalaman ng memory ay nagbabago kapag ine-execute nito ang program. Ang mga chips nito ay direktang nakakabit sa board nito. Ang RAM ay binubuo ng switches kung saan ito ay nagtitrigger sa pagbabago ng electric current. Meron tayong iba't ibang klase ng memory na hawak ko ngayon. Meron akong 2 gig na DDR2 6400 ang FSB nya. Meron din akong DDR3 na 4 gig. Ang FSB nya is 1333. Mas mataas siya isa sa 2 gig na DDR2 na 6400. So ang pinaka latest natin ngayon is DDR4. Wala akong sample na pang desktop, bali ang hawak ko ngayon is 4 gig na DDR4 2666 FSB. Sa tatlong RAM na meron tayo, DDR2, DDR3 and DDR4, karaniwan natin itong ginagamit sa ngayon dahil ito ang mas mabilis na nagtatransfer ng data sa ating mga computer. Ang DDR stands for Dual Data Rate. Konting tips lang mga kakuya. Alam nyo ba na ang USB natin na below 4 gig ay pwede natin gamitin as memory or RAM. So ganito yung gagawin natin. I-rename natin yung thumb drive natin as RAM drive or something similar para you can see which drive is being used as RAM. Tapos i-delete natin ang lahat ng laman ng flash drive. Then i-check din natin kung merong hidden files yung flash drive natin. So kung may natutunan tayo at may naitulong ito sa atin, ay huwag tayong kakalimutan mag-like, subscribe,
comment down below and hit the bell icon para updated ka sa mga videos na maaaring makatulong sa inyo. Maraming salamat mga kakuya.